What's up, Lodi? It's me again, Christina, and welcome back sa ating channel! For today's video is panibagong vlog, and this one is panibagong DIY videos ko. Yes, so, kamusta kayong lahat? Ayan. For today's video is i-share ko sa inyo yung aking DIY glowing skincare. Yes, so ayan yung aking skin right now. Before we start, kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa tuwing bago kong videos. So, without further chikahan guys, let's get into the video. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind. So, yung kakailanganin natin, Lodi, sa gagawin natin today na glowing skin, yes, sa halagang 7 pesos lang, is syempre, kailangan natin ng itlog. Ito siya. So, fresh from the ref. Ayan. Ayan, may basa-basa pa siya. And, kailangan natin ng bathroom tissue or tissue, kahit facial tissue, kahit anong tissue, basta tissue. So, ito yung sa akin, tissue. So, makakabili kayo ng tissue sa halagang 10 pesos, ganyan, or mas may mura pa. So, ayan. And, kailangan din natin ng brush. Ayan, brush. Kung wala naman kayong brush, mga sis, pwede rin yung daliri na lang natin yung gamitin natin pang-apply sa itlog dito sa ating face. So, dapat yung face din natin is bare face lang siya. So, ayan, makikita nyo yung aking mga chismis sa pagmumukha. Ayan. So, naka-lip tint lang ako para, diba, hindi naman ako ganun kasagwang tignan on cam. So, ayan. First pala is paghihiwalayin natin yung egg white and yung egg yolk. So, kanina, napaghiwalay ko na sila. Ayan, ito yung egg white. So, nilagay ko siya sa ref. Ayan, so, meron pa siyang ganyan sa baso. And, ito naman yung egg yolk. So, gagamitin natin tong dalawang mamaya. So, una muna is nag-research ako para sa inyo mga sis about sa itlog or sa egg. Kung ano ba yung benefit niya sa ating skin, kung meron ba siyang advantage or disadvantage using egg sa ating face. So, ayun. So, may notes ako dito. Ayan. So, babasahin ko para sa inyo. O, diba? Nag-research ako. Yung egg white naman can help close pores and get rid of build-up. Yung egg yolk naman is face mask, work wonders for people with dry and flaky skin, and egg yolk work to hydrate and nourish and moisturize dull skin. So, yun yung benefits ng egg white and egg yolk. So, ayan, simulan na natin ang ating DIY skincare plus glowy skin. Yes, ala Christina. So, ayan, yan yung sitwasyon ng aking face right now. Anong perfect. So, makikita nyo yung aking veins. Ayan, lapit ako. Yun yung mga veins ko and yung aking naninipa na pimples. It's nandyan sa center ng aking ilong. Ayan. And, ayan. Wala akong nilagay na anything on my face aside sa lip tint. Ayan. So, ito yung egg white and yung brush. So, fresh from ref ito. So, meron pa siya mga shadow. So, i-apply ko lang siya sa aking skin, sa aking face. Ayan. Dito. Ang lamig. Sarap. Ayan. Ayan. Sarap. So, marami na yung isang piraso, diba? Ng egg. Ayan. So, marami talaga siya. Pwede nyo i-share to sa kapatid mo, ganyan. Dito sa ilong para mawala yung blackheads ko dito.
And dito sa noo, syempre. Huwag mong kakalimutan yan. Ang sarap niya. So, sa halagang 7 pesos, diba? Meron ka ng skincare at the same time, meron ka na ring mask, face mask, which is alam ko, sa na-research ko, is safe to, and wala siyang mga ganong chemicals and all. So, napaka-safe niya. Kumbaga, natural lang siya na face mask. Pero, ang pinagkaibahan lang niya is hindi siya recommended na everyday na ilalagay mo sa face mo. So, based on my research, diba? Based on my research, ano lang siya, twice a week mo lang siya gagawin. So, ganito yung tsura niya sa malapitan. Ayan. So, hindi pala ako gumamit ng ring light kasi okay naman na para sa akin yung lighting dahil na umaga to. Egg! You want egg? Si Sophia, inaamin mo na itong ginagawa ko. Wag. Next is yung ating tissue. Bathroom tissue pwede, kahit anong tissue. Ayan. So, ito yung gamit ko. So, ito. So, dalawa to mga sis. So, kunin natin. Oh, diba? Ang galing. Hindi perfect. So, ayan. Dalawa to mga sis. Ayan. Lalagay natin dito sa ating face. So, alin ko lang to. So, dito ko muna ilalagay. Saan ba dito? Ayan. Dito ko muna ilalagay. Ayan. O, diba? And ayusin ko lang dito sa may bandang dito. Ayan. Natin kakalimutan yung ating ilong. So, yung ilong ko is pango. Diba, alam niyo yan. Wala akong pinagmamalaking ilong. And, papatungan pa natin ng another coating. Diba, parang pintura lang. Second coating natin ng egg white. So, ayan yung... So, kung nakita nyo man yung aking mukha na maraming chismis, huwag nyo nang husgahan, mga bes. Nakita nyo na nga, i-share nyo pa sa iba. Diba? Hindi yun ka-share. Ayan, hindi yun maganda na gawain. Instead na sabihin nyo or i-share nyo sa ibang tao na, uy, sa ganito, ganun yung face niya. Instead na ganun, kung meron ka recommend sa kanya na skincare or product na nag-work sa'yo, and what if mag-work din sa kanya kung sabihin mo, so better na ganun yung gawin natin, mga best. Diba? Huwag mong husgahan yung katulad mong tao. Dapat tulungan mo siya na mag-improve yung kanyang face or yung kanyang sitwasyon in life, 'di ba? Kung meron kang advice, ganyan. In short, huwag tayo maging judgmental, 'di ba? Kasi wala naman tayong premyo pag ginajudge mo yung isang tao, 'di ba? Nakakaganda ba 'yon? 'Di ba hindi? So, shut up na lang tayo. Huwag na tayo maging judgmental, okay? And yung itong mga to na hindi ko nalagyan, yan yung panghihilaan ko later kapag i-remove ko na yung tissue on my face. So, ayan, babalkan ko kayo, mga sis. So, I'm back na So, I'm back, Lodi. Ayan. So, hindi ako makapagsalita. Ayan. Diba? So, ganito na yung sitwasyon ng aking face. Ayan. So, dry na yung nasa mukha ko. Alisin ko muna. Naririnig na ba yun? Sarap sa feeling. Sarap. Diba mayroong ayan. So, next, makikita niyo pa rin yung bakas ng aking egg white sa face. So, next is ilalagay ko naman yung egg yolk. Ito, yung egg yolk. So, same brush yung gagamitin ko. So, ang gagawin ko lang, ito, hindi natin lalagyan ng tissue. So, ito lang talaga yung lalagyan natin. Kumbaga,
second coat natin siya. Pero, it's egg yolk. Ayan. Ganyan, egg yolk, yung yellow. Sis, nakapaghilamos na rin ako. So, di ba? Medyo basa pa. So, dump lang natin ng towel. Ayan. So, ito na yung face ko. So, di ba? Nag-glow talaga siya. Ayan. At yun, di ba? At yun na mga sis, ito na yung aking face after kung gawin yung DIY glowing skincare. Yes, ayan. Ayan, di ba? Nagba-bounce back yung light on my face. So, kinesa na ba? Charot. At yun na nga mga sis, kung katulad ko kayo noon na budget, naghahanap ng sulit, mura, ganyan, na face mask and also nakakapagpag-glow ng skin. So, try nyo ang egg mask. Yes, kung nag-work man sa akin and kung hindi siya nag-work sa inyo, for example, na-irritate yung skin nyo, much better na stop nyo na siya. So, skin to skin basis pa rin tayo mga sis. So, if you enjoyed this video and kung sa palagay mo ay nakatulong ako sa'yo sa pangangailangan mo, diba? Charot. Ay, kung nakatulong tong video na to sa'yo ngayon, so don't forget to give a big thumbs up and consider subscribe to my channel and click the bell button para updated ka sa may bagong videos. And syempre, para sa maraming kalokohan, kaartehan, and kaetyosan, ay updated ka kalodi. So, ayan. That's it for today, guys. Thank you for watching. God bless us all, guys. And see you on my next one. Bye! Maraming salamat! Appear! Look into my eyes and show me